Ayan, ang liwanag. Hello mga kanegosyo, hello mga kasari. Good afternoon. Update lang tayo kung ano yung status ng ating sari-sari store. So sa ngayon, wala pa ring laman ang aming Coke. Ayan, empty pa po yan hanggang sa ilalim. Nasa 25 kahon po ng litro ang walang laman. So ito po yung status ng ating tindahan. Okay, so tayo ay papasok at doon magpatuloy mga sisi. So okay mga sisi, malaking kabawasan ba pag ang item na mabenta, yung mga basic needs ay wala tayo dito sa ating tindahan? Kulang-kulang po yung stocks. Yes, malaking kabawasan po talaga, lalong-lalo na ang soft drinks dahil ngayon ay pahirapan mga sisi sa paghanap, sa pagbili kung saan tayo makabili ng soft drinks. So bless kayo dyan kung saan lugar kayo na meron pa kayong maibenta na mga Coke. Ayan, Coke. Pero dito sa lugar namin ako, pahirapan na. Nabasa ko sa comment section. Ayan, daming nagko-comment na dito sa amin, Ate Rose, wala na talaga. Dito sa amin, kung meron man ay napaka-taas na po ng presyo. So, meron akong nabasa mga sisi sa Facebook na ang Coke talaga, kahit yung mga ahente dito ng kapitbahay namin na nagtatrabaho talaga sa Coke, ayan, sabi niya, wala talagang increase sa Coke. Kaya lang, yung mga nag-i-increase ay yung mga dealer, yung mga binabagsak kanila ng bultuhan, yun yung nag-increase. Tapos kukunin ng dealer, yung subdi, tapos tayo bibili sa kanila. So, tinataasan na nila yung price kasi nga, konti lang yung product. So, actually mga sisi, yung Coca-Cola talaga ay hindi daw nagtaas. Kaya nga lang, ngayon ay pahirapan. So, parang gi-grab na nila yung opportunity na mag-increase. So, kawawa naman yung ating mga customer. Hindi lang yung ating customer, pati tayo rin. Kasi umiinom tayo ng Coke. Okay, so may mga nababasa din ako na meron pa silang nabibili sa grocery. Okay, pero dito sa lugar namin, out of stock talaga ang grocery. So, kung saan man kayo naroroon ngayon at may stock pa ang grocery, sunggaban nyo na mga sisi kasi papalapit na po yung Pasko. So, September pa ngayon, pwede pa tayong bumili ng marami kung meron man kayong mga naiipon dyan. Na halimbawa yung mga kasari natin na medyo kapos po sa puhunan, kung meron kayong mga naiipon, gamitin nyo na para makabili kayo kung meron pa sa grocery. Kasi mga sisi na ko, magpapasko na, bumili na tayo, matagal pa naman yung expiration. Basta tingnan lang natin yung expiration kung okay pa ba. Diba? Kasi tulad na sinabi ko, malaking kabawasan pag yung mga item natin dito sa ating tindahan ay nababawasan, lalo na pag ang mga beer, mga alak. Ayan, malaki kasi yung amount at malalaki din yung ating kikitain pag sa mga soft drinks at saka mga beer, yung mga alak. Kasi dyan tayo bumabawi, di ba? Okay, so yun lang. And basta kung may stock ba dyan sa inyo, kung may pera pa kayo, sunggaban nyo na. Kasi maraming lugar ngayon, limited na talaga ang stock. So napakamahal na po. Meron kami dito natirang 1.2. 55 na po yung benta namin. Tapos yung mga mismo meron man, pero napakataas na po ng presyo. Kawawa po yung mga customer natin. Okay, so gusto ko lang din i-share sa inyo na advantage din talaga pag meron tayong mga ahente na umiikot, mga suki natin na ahente, kasi nga may time na hindi tayo makaalis-alis ng bahay, di ba? I-PPM na lang natin sila. So, nag-text ako sa Jack Angel, mga sisi. So, ayan, nakakuha ako ng apat na kahon ng, ayan, sito na maliliit. So, kumuha na ako ng apat na kahon kasi pag sa grocery yan, ay hindi mo maabutan. Hindi mo maabutan sa grocery ang mga ganito, mga sisi. So, may mabili tayo sa grocery, yung nakabattle na lang siya, mga iilan na lang. So, ngayon, timing na pag PM ko sa Jack Angel ay may stock pala siya. So, sito ito na maliit. Ang puhunan ito ay 11. So, benta namin dito ay 15. So, makakabawi tayo dito. Tapos, may mga konting chichirya akong dinagdag. So, ayan, may sito na ako. Tapos, ayan, ang ano, yung Lucky Me. Ayan, yung Lucky Me kanina na ahente namin ay nag-deliver din, nag-booking sila kahapon. Kumuha ako ng dalawang box ng pansit canton. So, itong sa ilalim ay pansit canton na ano siya, calamansi. Ayan, isang box na siya. Tapos, itong isang box ay assorted. Itong pansit canton na chili mansi,
itong pansit canton na sweet and spicy, tapos itong sa ilalim ay chili mansi. Ayan. Kumuha ako sa ahente talaga kasi pag may mga item na may problema, may mga di natin namamalaya, na butas, tapos kulang-kulang yung mga sauce, pwedeng masauli. Kasi pag sa grocery ako bibili, hindi na talaga masauli. Sayang lang. Kaya kumukuha talaga ako sa mga ahente. Okay, so gusto ko lang din i-share sa inyo mga sisi na may mga item kami dito sa aming tindahan na ngayon ay parang hindi na kumikilos, hindi na gumagalaw. Ayan, so comment down below kung meron din ba kayo dyan sa tindahan ninyo. Yung pinakauna po ay yung sigarilyo. So simula na nagtaas ang sigarilyo, medyo matumal na po talaga. Dati ay kumukuha kami ng marami sa panel ng PFMTC. Ngayon, sad to say mga sisi, Malboro na lang po yung binebenta namin. Kumukuha kami ng tatlong rim lang kasi cash to cash kami 3,000. Tapos susunod balik sila, kuha na ulit kami. At saka yung Mighty. Yung Mighty, kumukuha kami ng mga ilang piraso na lang din. Hindi katulad noon na napakarami kaming mga sigarilyo na binebenta dito. Ayan, kung nakikita nyo lang yung pag-vlog ko noon ng sigarilyo namin, umabot siya ng 45,000 pesos. Pero ngayon, nakakalungkot kasi sobrang mahal na, limited na rin kaming kumuha, diba? Kung ano lang yung mabenta dito sa aming tindahan, yun lang yung kinukuha namin ni Kuya Dave. Okay, next ay yung mga medyo humina na dito sa aming tindahan ay yung mga infant milk. Kasi nagsilaki na yung mga kabataan dito, hindi na mabenta yung infant milk. May naghahanap pa rin, pero yung binibenta ko ay yung Nestogen na 0 to 12 years old. Kasi classic yun mga sisi. Kasi yung iba, pinapainom nila sa kanilang mga alagang aso. Pero akala namin pinapainom nila sa baby, yun pala sa mga aso pala. So yun lang yung binibenta ko. Lahat ng mga infant milk, wala na kami. Tapos na-observe ko yung mga gamot na pang bata, yung mga gamot na pang baby, yung liquid. Ayan, hindi na masyadong mabenta kasi nga siguro nagsilakihan na wala na mga babies masyado dito sa amin. Tapos mga diaper, ayan, medyo mahina na ang diaper kasi nga di pa sabay-sabay sila diaper. Ayan, mga gatas, lumaki na yung mga kabataan. May bumibili pero pakunti-kunti na lang, siguro taga labas or yung iba ay taga rito pero mga ilan-ilan na lang. So yun yung mga hindi na masyadong kumikilos dito sa tindahan namin. So comment din kayo mga sisi kung meron bang mga item din dyan sa inyo na binawas nyo na sa inyong sari-sari store o yung iba ay hindi naman nagbenta ng mga ganyang item. So ang ginagawa na lang namin ni Kuya Dave ngayon, hindi kami umaasa sa mga wholesaler na mga suki namin na mabilhan ng mga Coke. Okay, so ang ginagawa namin ni Kuya Dave mga sisi ay hindi kami umaasa sa mga wholesaler dito sa paligid kasi nga out of stock sila. Kung meron man paunahan, kung sino ang maunang dumating, yun lang yung makabili. So pumupunta kami ni Kuya Dave sa mga mall, naghahanap kami, limited pa rin, pero at least kahit papano meron siyang madala. Tapos nagtutubo lang kami ng kahit kunti. Kahit maliit lang yung tutubuin, at least may laman yung rep kaysa umaandar po yung rep whole day kasi may lamang yelo yan, may lamang mga sito, mga juice. So at least kahit na umaandar siya whole day, may kita pa rin kahit papano, kahit na ilang soft drinks lang yung mailagay namin. So naghahanap si Kuya Dave dito lang sa malapit sa amin kahit na medyo retail, parang retail price na rin. Tapos, yun nga yung sabi ko sa inyo na magdagdag na lang kami kahit na konti. At least meron din kaming maibigay dito sa mga customer. Kasi dito talaga sa amin mga sisi, paikot-ikot na yung mga customer namin nagmumotor, naghahanap ng mga soft drinks. Kasi nga, di ba, masarap po iminom ng soft drinks lalo na pag masarap po yung ating ulam, di ba? Kailangan talaga may soft drink. Tapos ang ginagawa ko rin ngayon, nag-i-scroll ako sa grocery every time nag-o-open ako, baka may available. Kasi nga, nung last, siguro mga 2 weeks na, nakaswerte ako ng juice. Ito, ito na juice mga sis, oh, ayan. Nakaswerte ako, nakakuha ako ng 10 ganito. So, ilan na lang yung natira. Ngayon, out of stock na talaga ang juice nila. So, nakaswerte ako. So, kaya ang ginagawa ko ngayon,
pumupunta ako sa grocery, baka makachamba ko, order ka agad para ma-deliver next day. So yun na lang yung mga ginagawa ko ngayon. Baka makachamba ko kung may Coke sila, sunggaban ka agad natin kung meron mo. Kasi pagkabukas, magpabukas pa tayo, wala na yan mga sisi. Okay, so ito lang siguro yung update natin ngayon tulad ng sinabi ko sa inyong lugar ngayon. Shout out pala kay Sir J. Ilopre, nag-PM siya sa akin na atirong September pa lang ngayon. Pero kukuha na ako, mag-stock na ako. Ayan, so yan yung gagawin natin. Kung meron tayong mga kunting ipon, tapos may mabili pa tayo dyan sa lugar ninyo, pero dito sa amin wala na talaga. Ayan, bili na talaga kayo. Kasi nga, di ba papalapit na yung Pasko. Bermont na, kahit hindi papalapit ang Pasko, mabenta talaga ang item na yan, mga sisi, yung mga binanggit ko. Okay, so ito lang muna yung update natin for today. At maraming maraming salamat pala sa inyong lahat, sa mga subscribers namin. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and i-hit mo na lang din yung notification bell para updated ka pag meron kami mga bagong upload ni Kuya Dave. Okay, so kami may kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Kapag may isinoksok, may madodoko. Thanks for watching. Bye-bye. Ano?